Ang malate na ay fines. So nito, asa na ka nito? Sa orasan ni matakip? Mas stress? Bagong bagyo. Kailangan mo ito sa Hi, Sir Tan. Morning, are we live? Sumpok ko. Sumpos ko kayo. Oh, sus ko ka ng bungtod nito. Naghanap sa establishing bro, mo establishing ko ka, lima ra po ka po. Ako, hindi ka, tagaan kita sa riyan ko. Dito kayo video na lang siyang vlog. Hi, vlog ti ka. Oh, may vlog ti ka rin. Wako niya post na siyang usmo. Galot mo na siya, eh. Hindi mo, skip kayo po. Skip yan. Guys, so ito may samang prenup sesh. Bye. Ito may sa ubos. Sobrang kayo din. Pero kusog! Kusog mo sinido ko eh. Hi, budya, Kip. Hi vlog. Makita ka sa akong kuan, Kip. YouTube channel. Yes, na ako itong subscriber. Kanang tan subscriber, Kip, makakita si mong nawong. Ana dito si Nido, si J-Lord, si Max. Subscribe na ka na ako, Max, wala. Hindi kayo update. We have here with Ito. Oh. Vlog mo ko ganyan. We have Noel. Also Clifford. Look, Jun-E ng Clifford. Jun-E. Jun-E. Ah? So gikan ko sa kanwanan og litos sa SFJ Organica. Palit ko.